ka mo kayo mapisa. Nandito po kami sa isang lugar dito sa amin. Kung nakikita nyo po ang aking kapaligiran, napakaganda po kahit medyo maulan-ulan ngayon. Pero talaga namang sulit. Ito yung lugar na kung saan talagang marami ang naghahanap ng ganitong klaseng restaurant or ambience. Kasi bukod sa pagkain, talagang mabubusog agad yung mata sa ganda ng kapaligiran. Dahil nakita nyo naman napaka-fresh. At syempre, ito ay open air. Kaya talagang safe na safe kung kayo naman ay nababahala. Ngayong gabi kaya kami andito kasama ang aking family dahil meron kaming selebrasyon. Ayan, birthday po na aking kapatid. Kaya naman kami ay nandito. Mamaya guys, ipakikita ko sa inyo ang bawat sulok ng restaurant na ito. Ang pangalan ng restaurant na ito ay Banwitan. Ibig sabihin sa Tagalog ay Bingwitan. From the word bingwit, dahil nakita nyo naman sa aking figura, Banwitan guys, ito yung salitang Bicol. Kung pwede tayo ditong mamingwit kung gusto nating magpaluto ng isda na fresh from the water. Yan sa loob guys, air condition. At nandyan yung video okay. Ito ay magbubukas na tomorrow. At syempre pa, yan ay soundproof. Kaya naman, kahit anong lakas nyo kumanta, talaga mag-i-enjoy kayo din sa loob. At nakita nyo naman kung gaano kaganda ang view dito. Dahil itong lugar na ito yung hinahanap-hanap natin. Maswak ito lalo na sa mga magbabakasyon dyan at naghahanap kayo ng inyong mga masasarap na pagkain at syempre magandang ambience sa pamilya, sa barkada o kahit anong okasyon dahil marami sila ditong mga kubo or mga cottage. At syempre, kagaya nitong nasa likuran ko, itong bar area, pwede kayong uminom-inom or mag-drinks, pampa-relax. Alam ko na marami dyan ay naghahangad na makapunta sa ganitong lugar. Kaya naman, ito ay ipinapakita ko sa inyo. Dito yan sa probinsya ng Bicol. At syempre, accessible din guys sa sasakyan, sa kalsada, malapit lang. Mamaya guys, ipapakita ko sa inyo sa gitna na andyan yung kanilang mga live band na nagaganap tuwing Biyernes, Sabado at Sunday. Sabi ko na may-ari, 3 days na daw po sila ngayong every week. At syempre, depende sa ating mga pagluwag ng protocols, ito ay magtutuloy-tuloy, baka naman mag-everyday na. Kaya mamaya guys, papakita ko sa inyo ang bawat sulok ng Banwitan na ito. Ito yung Banwitan Restaurant. At syempre, inaanyayahan ko kayo na pumunta at bumisita at dito ganap yan ang inyong mga okasyon dahil sulit na sulit at talaga mag-i-enjoy. Hindi lang ang inyong mga mata, kundi pati ang inyong mga panlasa.
ang resulta, inihaw na hito. May atsara, tapos may mga salad, soy sauce, sausawan. Titikman natin. Pwede ko ba? Masarap. Atsara.